Yes! Good morning mga Naipi at welcome to another episode of Budget Meal. At diretso na po tayo kasi gutom na. Isang hiwa ng isda, subak ba, tagsa kada miyembro sa balay madlang Naipi para masustain natin na may sudanta kada kaon. At daghano na lang ang kamunggay o sabaw. So diretso na taga-bukid man tadi. Magsabaw! Wala na. Ano naman dong Naipi para busog ang taong gutom. And of course, para safe po ng atong pagkaon, safe po datong tiyan, safe po nga walay mastak nga utot, butangan natog loy ang atong utang. Nagamit ko ng loy. Magbahog. Mga ni. Ulo ta, kadugay mo ta makaon, kita mo tag-iya sa ulo. Nakay pagkaon ng ulo. Kuha. Sabi ko sa inyo, malunggay kami everyday. Safer pa. So, anong hirit natin ngayon? Yung Strait of Hormuz ay pinapadaanan na pero very restricted pa. Hindi lahat pwedeng makadaan. O, hindi ha, hindi lahat. Lalo na Amerika. Pero yung Bangkok, hindi rin pinadaan. Tinirahan pa rin. According to news, hindi galing sa akin. Basta kain kayo mag-ngipin. Yun lang para sa atin. So, yung post ko the other day, until now, pinagkakaguluhan pa rin ng mga mambabatas yung unexplained wealth ng ating Vice President Sara Duterte, pero never nila itinanong na may ill-gotten wealth ang ating dakilang presidente. Never tinakol, never kinumpare. So, nag-iisang bansa ang Pilipinas na ang presidente at ang vice president ay pwedeng i-impeach at all. Pero tayong mga madlang may health is wealth lang po sa atin, kaya iingat-ingatan natin yan. O, diba? At least may wealth pa rin tayo. Health and wellness. May makain tayo na malunggay. At preskong isda. Sa mabuhay ngayon ng mga mangingisda dahil sila ang may malulusog na pangangatawan. Compare sa mga magsasaka, kasi sa magsasaka sobrang bilad sa inyo. Ganun din naman mga mangingisda, pero kung i-compare mo, mas okay yung pangangatawan nila. Mas okay magtrabaho sa tubig kaysa lupa. Di ba? Yung mga seafarers compared to land workers. Ganun ba yun? Anyway, yun na yun, madlang Naipi, kain tayo. Kung may pagkain, kain ka. Lalo na sa panahon ngayon. Tubig lang yan. At yun, ingat po tayo lalo na sa ating mga OFW, seafarers, etc.